bulaklak na rin yung yellow bell ko sa wakas. So, ang dami niyang mga ganito. Ito. Taran! Isa lang. Ha? Hello! Bagong ligo si ate. Malamig ka, malamig. Tinan mo. Nag-ano siya, oh. Nalamig. Yan, ginhawa sa buhay pag may kuna. Ano, bebe? Good morning! Good morning yan, bebe namin na yan. Good morning! Good morning! Hello! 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 Sarap ba dyan sa kuna? Ha? Sarap dyan sa kuna? Huwag kang humawak dyan, iiyak na naman yan. Kahapon, sinabunutan niya na naman yung sarili niya. Iyak na naman siya ng iyak. Hindi niya matanggal yung kamay niya doon sa buhok. Kaya binabalik ko ulit minsan yung ano niya, yung sa kamay. Pag marunong ka na mag-control, saka ka na maghubad ng kamay. Kailangan may gloves pa rin. Ano, baby? Ano, baby? Kagabi, nilagay ko siya dyan sa kuna. Oh, yung baka alalayan niya yung ulo. Kagabi, nilagay ko siya dito sa kuna. Tapos, nakahiga na kaming dalawa doon sa kama. Si baby nasa kuna. Tapos, hindi naman malamok doon. May electric fan lang siya. Natawa, oh. Ngayon, nung tutulog na, hindi ako makakatulog kasi iniisip ko siya. Parang gusto kong bumangon, tingnan ko, baka gising o kaya baka tumagilid na kasi malikot na siya. So, ang nangyari, nilipat ko ulit sa katabi ko. Sa umaga na lang siguro siya sa kuna matutulog. Pero sa gabi, katabi ko pa rin. Kasi, hindi naman siya nadedicate. Madaling araw na siya nadede, nagigising naman ako niya. Talagang diretso yung tulog niya. Pero nung nasa kuna siya, iniisip ko hindi ako makakatulog. Ang ginawa ko, itabi ko na nga ulit sa akin. Tinabi ko na ulit sa akin. Ayun. Di, nakatulog kami pareho. Nagising siya mga alas 2 yata, alas 3, dumede. Tapos tulog ulit. Tapos ng umaga, ayan. Umaga na ulit siya. Ayan na naman siya. Sa kuna. Bait-bait. Ito na pala yung alaga namin na baboy, guys. Meron na ulit kaming baboy. Isa pa lang naman. Kinuha na ulit ni Papa. Taran! Isa lang. Ha? Basta lang daw ang dami ng ulam. Ay, po. Aga amay yung asang amay din. Ay, po. Ay, di malumot na ano. Gugutaan na lang. Hello! Isa lang binigay? Muni ko ba doon din? Dalawa dapat ah. Sabi mo na. Sinabi ko na kay Inchik dalawa. Isa lang pala. Kukunin natin ulit sa isa pang nanay. Sa isang nanay lang to, 6 lang kasi yung naging biik. Pero yung isa, 9 yata. Doon tayo kukuha ng isa pa. Yung isang nanay, dalawa yung ano nila inahin. Hoy, maninibago pa yan. Isang buwan na yun. Ano manay? Sarong bulan. Isang buwan. Bili na ulit tayo ng starter. 1,265 na yung ganito. 1,000 plus lang yan noon. Grabe, pati pala pakain. Nagmahal na din. Ang biik pala ngayon, nasa 4,000 pesos guys ang isa. Diba dati 2,000 lang yan. Ngayon 4K na. Mahal na lahat. Pero mahal din naman ang kilo. Nasa 200 plus din pagbuhay. Pagbebenta na. Namumula yung pisngi. Kakagising ko lang. Ay, sarap ng edit ko ngayong hapon. Grabe, hindi na ako nakapag-vlog kanina. Grabe ang kabisihan ko kanina umaga. Hindi ko alam kung saan ko dadalhin yung katawan ko. Busy doon sa tindahan. Tapos pumunta kami ng Mambulo. Kukunin ko yung bayad sa Bayong. Eh, wala naman yung nag-i-smart padala. Nasa kasalan. So, balik na naman kami dito. Pagdating dito, tanghali na. Maliligo na si Bebe. Alas 10 ko na naliguan. Alas 10:30. Tapos, punta na naman ako doon kasi magpakatay ng manok, lulutuin sa kainan. Hindi pala nagkatay sila Papa ng maaga. Eh, hindi rin naman naluto ngayon. Bukas na daw lulutuin, pero nakatay na at least. Tapos, kakain na ng lunch. Pagtas ng lunch, ayun, inantok ako, bonggang antok. Ay, bonggang antok ko kanina. Di, nakaidlip ako dito. Di, sarap-sarap ng gising natin. Di ba, bebe? Tapos ito, nasa kuna siya. Natulog din siya sa kuna. Ano yun? Ha? Sarap-sarap ng tulog niya sa kuna. Nilipat ko lang dito kasi didede na siya. So, hindi namin nakuha. So ngayon, naalis ulit kami. Kukunin ulit namin. Ay, pupuntahan ulit namin sa Mambulo kung nandyan na yung nag-i-smart padala. Ano? Kahapon, nilinis namin yung kuna, guys.
Kaso hindi ko na, di ba may cut yung video natin, nalinis namin yan. Hindi ko na lang napakita dahil kinat na namin. Tapos nakita nyo, nilagay ko na si Bebe. Pero pinalinis ko muna to guys. Malinis naman siya. Don't worry. Hindi ko na lang naipakita sa vlog. Ay, nako, Bebe. May baboy na tayo. Baka next month, mga second week next month, darating, ay kukunin ulit namin yung isa pa na baboy. Bibigay ulit, ano kasi, kulang na yung, dalawa yung inahin nga, diba? Pero next month, dun sa isa pang inahin, dun kami kukuha ng isa pa, na pandagdag dyan. Dalawa yung baboy natin. And, sana wag bumaba yung bilihan ng buhay na baboy, no? 200 plus eh, yung buhay. Diba 160 lang dati, yung benta natin, yung nakaraan. Eh, ngayon 200 plus. Kahit lang mag 160 o kanya 150, malaki pa rin yung kikitain mo dun eh. Noon nga, diba? Yung 11,000 natin, naging 17,000. Ay, magkapadede na muna ako. At bago kami umalis, nag-iiyak na naman to. Hello! Bagong ligo si ate. Malamig ka, malamig. Utoy na mo. Nag-ano siya, oh. Nalamig yan. Hello! Hello, baby na maganda. Nasaan ba yan? Tinitingnan mo pa sarili mo? Hello! Smile mo na. Smile mo muna sila. Smile! Yee-hee! Yee-hee! Pag umaga ka lang talaga nag-i-smile eh. Tuwan-tuwa dyan si Auntie Karen. Nakakausap na yan. Kanina pumunta si Auntie Karen dito. Tuwan-tuwa naman sa bebe na yan. Nakakausap na daw. Natawa-tawa na daw yan. Ano? Alis muna si mama. Bantay muna si ate. Oh, bumaiba ako. Iba na si bebe. Ang galing na talaga mag-Bicol ni Jillian, ano? Wala pa yung isang taon dito sa Bicol. Siguro mga 3 months lang siya dito. Ang pure niya na mag-Bicol. Talo niya yung tatay niya. Pure na yan mag-Bicol batang yan. 3 months. Eh, ngayon ilang buwan. Mag-iisang taon naman na dito. Ng June. Mag-iisang taon na yan na dito lang talaga. Sa mga kalaro kasi, natututo siya. Di ba yung mga kalaro niya puro Bicol? Bicol lahat salita. Ay, di, ganun na din yung salita niya. Kaya ano, pag yun talaga yung naririnig mo, natututunan mo talaga. Ang problema lang, hindi na siya marunong mag-Tagalog. Hindi na marunong mag-Tagalog yung batang yan. Pero nakakaintindi siya ng Tagalog. Pero yung salitang Tagalog, nakalimutan niya in just 1 year. Grabe kang bata ka, ah. Grabe kang bata ka, ah. Nakita ka rao. Malamig kayo, malamig. Kit-kit naman namin. Lapot na. Lapot. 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 Namulaklak na rin yung yellow bell ko sa wakas, oh. Ang dami niyang mga ganito. Ito, mga ganito. Pero nalalaglag. Ngayon lang may nabuo. Ay! Naku po ang mga asong to. Nandidila. Ba't ba kayo nandidila? Oh, lahat na nandito. Wag mandi. Shh! Wag yan! Wag yan! Ay, nako. Wala na. Nagbibideo ako eh. Ang ganda oh. Ng bulaklak niya. Yellow na yellow. Pupunta ulit kami. Si Rara muna mag-aalaga kay Lapot. Papa Mambulo. Punta ulit tayo sa Mambulo. Kukunin natin yung bayad ni Ma'am Aida. Ayan, shoutout ko si Ma'am Aida. Salamat. Ang order niya ay 7 at saka 8 na soft. Tapos 7 na hard. Ang sipag nito to, oh. Nagpipintura. Walang nakain. Sobrang hina. Ilang araw na. Walang nakain, oh. Lugi tayo ngayon, day. Baka Biyernes malakas yan. Punta na ulit tayo sa Mambulo. Kaso traffic, daming sasakyan. Hindi tayo makatawid. Shoutout kay Ma'am Aida yung order ng bayong. Ayan, labo ng camera yata ngayon. Ang traffic, daming sasakyan ah. Hindi makatawid. Hiram na naman ang motor. Motor. Ay, nako. Yun na. Taran! Ang ulam namin ay inihaw na manok. Wow. Yan yung katas ng bayad sa bayong. Yung tubo natin. Bumili muna kami ng manok na inihaw. Maiba-iba naman. Ito ay 25 piraso ang isang ganito.
Di 100 pesos na agad tong apat. Tig-isa kaming apat. Tapos dalawang bata gusto daw ng hotdog. Ayan, tig-isa sila. Tapos manok pa. Yan yung ulam natin. Tonight, kakain na kami ni Papa. Yung mga bata wala pa. Ay, ano ba yung mata mo, bebe? Hello! Diyan ka lang muna. Kakain lang kami. Oy! Kakain lang kami, bebe. Ha? Diyan lang muna ikaw, ha? Ha? Diba? Diba? Pag-vlog agad. Ay, agad. Di na ako nakapag-vlog ulit. Kanina, pagkakuha natin ng bayad. Dahil, pumunta ako dyan sa tindahan, may nakausap ako. And yung ating in-order na baka nandyan na, nagbayad. And everything. Kaya ginabi na tayo. Pawis na naman ako. Tapos yung baboy natin, ayan, nagpakain. And, si Karen yung iniwanan ko nito. Mabait naman siya. Hindi naman daw umiyak. Kakain na kami, guys. Dahil gutom na ako. Wala akong merienda sa kabisihan. Pati merienda, nakakalimutan ko na. Yung mga bata nandyan sa likod dahil gawa na yung court. May mga nagbabasketball, mga nanonood. Kaya mamaya na sila kakain. Maaga pa naman. 6:30 pa lang. Kami lang ay uuna na. Maaga rin akong tutulog para maaga rin gigising. And yeah, kain muna tayo. Ayun. Kanina, nung nabili kami ng ulam namin na manok, nakakita si Papa ng halaman na namumulaklak, kulay red yung bulaklak niya. Katulad dun ng yellow na pinakita ko sa inyo yung tanim ko dyan. And ngayon, kulay red naman. Pero kakaiba siya, para siyang tenga. Ayan o. Tapos yung mga buto niya nandyan sa kanyang katawan. Ayan. Yan. Puro buto yung mga yan. Ikakalat ko na naman yan doon pag tumubo. Bahala na sila doon. Ikakalat mo lang yan. Tapos lagi naman dinidiligan doon ni Papa. Kanina nagdilig siya. So, pag tumubo yan, hihiwa-hiwalayin ko na lang ulit para dun sa bakod. Kasi pag dun natin sa bakod agad nilagay, baka hindi tumubo kasi hindi naman dun natin diligan. Summer ngayon, mainit. Kaya dito ko muna lahat sa malapit. Yung katabi ng mga pinapakita ko sa inyo lagi. Pag tumubo na, ililipat na natin. Tapos, meron din yung mga, ito, kung ano ng mga bulaklak yan. Diba? Pati sila nahahawa na sa akin sa kahiligan ko sa tanim. Buti nga yan kaysa kung ano-ano pang inaano nila. Tawag doon? Ano nga daw doon? Inaasikaso. Kanina, yung binilhan namin ng manok, ang katapat nun guys, mosque. First mosque dito sa next barangay, Mambulo. May mga Muslim na rin kasi dyan. Meron dyan Escalante, yung nagpagawa yata noon. Ayan. Meron na sila doon, mga mosque. Hindi ko na i-vlog, nakalimutan ko sa kabisihan na naman guys. Saray na ipakita ko yun sa inyo. Yung mosque doon. Malaki din siya guys. Tapos yung pinilhan namin itong manok, halal food, yung mga available, yung halal food doon. So kung mabibisita kayo dito sa mga Muslim, meron diyang kainan sa may Mambulo and meron ding mosque. And yeah. And kung na rin pala yung vlog dito, dahil tayo ay magpapahinga na. Alas 7 na ng gabi. And then, bago ko end yung vlog, ito pala yung bill namin ng kuryente. Grabe, ang laki ng sa sa kainan to guys. Iba pa yung sa amin. 1.2 yata dito. Tapos ito yung sa kainan. Nasa 3.7. Wait. Ayan. Ang bill, 3.597. So, kailangan bayaran na natin yan before mag 5.07. Para, yan lang talaga. Pag nakalagpas ka ng due date, tsaka disco date na, ayan, nagiging 3.837. Sayang ng 300 na madadagdag. Ito ay bill ng 3.28 to 4.28. Ayan, period covered. O, diba? Ang laki ng bayarin natin. Plus, yung 1.2 namin, dito sa bahay, meron naman akong pambayad niyan. Nagtabi na ako, yung sa amin na 1.2. Ito, kukunin ko dun sa tinabi natin na pangbayad-bayad ng tubig, ilaw, dun natin kukunin. Tingnan natin kung aabot. Ang laki pala, 3.5. Dapat pala 300 ang tinatabi araw-araw para sa tubig tsaka sa ilaw, no? Yan, yun na yung vlog natin. Thank you for watching. Don't forget to like, subscribe. Salamat sa panonood. Huwag kalimutan mag-like, mag-subscribe, mag-subscribe. God bless you everyone. And see you in our next vlog bukas. Bye-bye. Thank you. Bagong gupit si Kuya. Sabi ko, pasemical muna para hindi mabilis sumawa. Tsaka ayaw naman. Tulog si Bebe. Uy, ang lakas ng buhos. Bumantil ng tubig.